kabatang, tayo gagawa ng buffalo wings. Buffalo wings, barbecue, ang sauce, at saka garlic parmesan. Ngayon, ipapakita ko lang muna sa inyo yung mga ilalagay natin sa harina. Aring-harina yung pinaka-coating ng manok. Bukas, later ko na lang ipakikita sa inyo yung paggawa ng sauce. Ipakikita ko muna sa inyo yung paghahalu-haluin natin. Isasama sa harina na yun nga, yung pinaka-coating ng manok. Pamintang durog kailangan. Iodized salt, ang baking powder, paprika, at saka cayenne. Ito, depende sa inyo kung gaano kayo yung maanghang, yung panlasa na kaya ninyo. Dahil ang buffalo wings ay di kay hot sauce pang di pag yan sinobrahan nyo ng maanghang yung manok, tapos yung maanghang pa yung sauce ninyo, baka hindi na makain ng mga bata. Kaya nasa inyo na yung mixture kung gaano kaanghang yung kaya nyo at saka para sa mga bata. Pwedeng anghangan ninyo para sa inyo, tapos bawasan ninyo ng anghang yung para sa mga bata. Inches later. Ito na mga kabatang ang flavor ng medyo maingay dahil may pabasa. Flavor ng natin, buffalo wings. Sugar, honey, onion, parmesan, butter, ketchup, hot sauce, garlic powder, at saka garlic. Tatlong flavor na yung gagawin namin dyan. Buffalo wings, barbecue, at saka garlic parmesan. Yum. Pag naluto na yung sibuyas, paghalu-haluin nyo lang yan. Halu-haluin nyo lang yan. Ketchup. Tapos hot sauce. Tapos yan, honey. Haning pinanghingi sa kapitbahay. Sugar. Yan na po, okay na yan. Kayo na bahalang maglasa. Basta yan, barbecue yan. Barbecue sauce. Kaya yung puwento. Yan na yan, barbecue sauce. Next dyan, ang buffalo. Simula na tayo sa garlic, butter, garlic, parmesan na sauce. Ito yung barbecue. Tapos na. Ito naman yung anuin nyo lang siya. Medium heat lang. Yan. Hintayin nyo lang na medyo maluto yung bawang hanggang matunaw din yung butter. Makikita ko yung chicken. 10 kilo yan. Kasi ito, deep fry talaga. Para magaganda yung pagkakaluto ng chicken. Yan. Ganyan lang. Ito yung flour na ginawa natin, yung may halo na gagawin coating.
Shout out sa mga nagluluto. Diretso lang ang yan lang siya. Yan na yung garlic parmesan. Susunod na dyan yung bupalo. Kaya ano natin. Thousand years later. Ito na po yung final product. Bupalo, garlic parmesan at saka barbecue. Yan. Sarap-sarap. Ano yung final product natin, guys?